Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Mamita. Kamusta kayong lahat? Alam ko lahat tayo excited na at 2 weeks na lang pasukan na. So, yung iba ready na, yung iba kinakabahan pa, pero above all, lahat tayo dapat maging optimistic na magiging okay lahat. So, ano ba isi-share ko sa inyo ngayon? Isang instructional video na magagamit ng mga teachers as well as students for their collaboration. So, para ka rin nasa classroom, maririnig mo rin, maiintindihan mo rin, makikita mo rin kung anong gusto nilang sabihin, anong gusto nilang i-impart, and then you can discuss. So, you can collaborate. Yun yung tinatawag nating Padlet. So, Padlet is a tool na wherein required tayong magkaroon ng Gmail account. So, simulan na natin. Okay, sa Google search, hanapin mo yung padlet.com. Okay. Sign up tayo. Okay. So, since meron na akong account, so automatic lumalabas na siya. Ngayon, kung wala ka pang account, ganun lang, punta ka sa sign up, make sure na use one of your Google accounts or your Google account. Dapat meron ka nang naka-ready. And then, ang pipiliin mo yung basic lang. So, pag basic kasi free on forever. Hindi katulad nung isang pro ay babayad ka. So, doon lang tayo sa libre. Okay, ayaw niya. So, gawa na lang tayo from scratch. So, paano tayo gagawa? So, nakikita niyo yung plus sign, make a Padlet. Click mo lang yan. So, eto na yung mga layout. You can choose among this layout. So, ito yung wall, canvas, stream, grid, shelf, back channel, map. So, makikita mo naman kung gusto mong makita yan, kung anong itsura. O, ito yung itsura ng canvas. So, maganda rin yung canvas kasi medyo siya. Okay. So, bahala ka kung anong gusto mo. Mamimili ka lang dyan. So, for instance, pili tayo ng wall. So, select the wall. Okay. So, ito na yon. Ngayon, punta tayo dito. So, we need to modify first. So, title, palitan mo yung title mo. Okay, for example, Science 8. Okay, Science 8, Loyalty. And then, ang description, pwede mong palitan, pwede hindi. Okay lang. Pero okay na yan siguro. Laban na tayo dito. Made with eyes on the prize. And then, icon. So, click mo lang yan. Ngayon, lalabas ngayon yung maraming choices of icons. Marami kang pwedeng pagpilian dyan. Depende sa'yo kung ano yung theme, ano yung gusto mo na ilagay. So, mamili ka. Okay, dahil ngayon uso ang face mask, yun, pwede ka. Kaya ito. Kaya si teacher, yan, may hawak na stick. Okay, next. So, nalagyan na natin na icon. Ayan o, nag-reflect na siya dito sa kaliwa. And then, yung address, you can copy it on the clipboard. Okay. Itong address na to, itong code na to, ito yung ibibigay mo sa estudyante mo para makapasok sila sa Padlet. Okay. Makapag-interact sila. So, ang appearance, ang wallpaper, mamili ka.
So, pwede kang gumamit ng solid colors. Okay. Kung ano type mo solid colors dyan. Okay. Tingnan natin. Yan. Pwede ka rin pumili ng gradients. Pag sinabing gradient, yung combination ng 2 or more colors. Okay. So, nasa yan kung paano. Okay. Pwede ka rin naman gumamit ng textures and patterns. So, ito yung kanina. So, marami kang pwedeng pagpilian. Okay. Now, so okay na yan. Pwede rin naman gumamit ka ng pictures. Yan, marami rin choices. Ayun. And pwede ka rin namang mag-add ng sarili mo. Okay, upload tayo. Okay, ito na lang gamitin natin. Okay. So, okay na tayo dyan. So, fill. Ayan, nakaano yung fill. Kasi pag blur natin, parang nakakaduling. So, wag na natin i-blur. Okay na tayo dyan. Next. So, we're done with the wallpaper. Yung appearance, we're modifying the appearance. You can change the wallpaper. Color scheme, pwede nating baguhin. Yung font. Tapos sa posting, yung attribution, dapat click natin yan. Why? Kasi, pagka naka-on yan, makikita mo kung sino yung author or kung sino man yung nagko-comment, hindi anonymous. Para kung merong, halimbawa may instances na hindi maganda yung pinopost niya, makikita mo agad. Okay, next. Comment. Itong new post position, it's either first or last. So, ako, I prefer first para kung ano yung reason ko, siya yung nandun sa first. Ang comment, okay, comment, allow viewers to comment on posts. Okay, comment, require approval. Okay, content filtering. Bakit kinakailangan ng require approval i-on? Kasi nga, hindi natin minsan maiwasan. May mga bata na kung ano-ano yung i-upload na pinagsisimulan ng gulo. Okay, so dapat ma-filter mo muna yan. As a teacher, dapat alamin mo muna kung ano yung i-upload nila. Okay, tapos filter profanity para part of your classroom management. So, okay na yan. Click next. Now, you're all set post to hearts content. Yeah, pwede ka na. Start posting na tayo. Okay. Paano tayo mag-start ng post? May plus sign dito, may pencil. Double click mo lang. Ayan, meron na. So, eto pwede ka mag-upload. Okay, pwede kang mag-ano ng link. Okay, sa Google. And then, snap. Tapos, pagka-clinic mo itong tatlong tuldok na to, mas marami pa kang pagpipilian. So, napaka-lawak niya. Talagang mabigat ang dating ni Padlet. So, yan yung mga choices. Ito yung voice. Pwedeng ikaw magkaroon ng voice clip or yung estudyante, ganun din. And then yung screen. Okay. You can record your screen. You can draw. Okay, pwede ka mag-draw dyan. Bahala ka mag-draw dyan. Dahil wala namang ayos yung drawing mo, yan, pwede ka mag-erase. So, parang ano lang yan, parang whiteboard. Yan. Erase mo lang yan. Kita mo yan. Tapos, close. Pwede mo i-share yan. Okay, ano pa?
yun. Add lang natin. Maganda kasing Chrome, ano yan. Extension yan. Malaking bagay yan. Okay. Balik na tayo dito. Okay. So, place, Padlet. So, ulitin ko, ayan yung mga pinagpipilian. Okay. So, lagyan natin ng title. Halimbawa, gusto kong mag-upload ng file. Okay, dito meron na akong ito, PowerPoint. Okay, lagyan natin loss of motion. And then, okay na yan, di ba? So, meron na tayong isa. Okay, dito, pag gusto mo i-edit, ito ay may lapis, edit post. Kung gusto mo i-delete, yan, delete post. Tapos, itong tatlong tuldok, ayan, meron ka pa rin pagpipilian. Oh, ayan na yan, nakaka-create ka na. Ngayon, punta tayo sa iba pa. Ano pa iba niyang pwede nating gawin? Pwede nating i-share. So, how can we add students? Or, pwede rin tayo mag-invite ng co-teachers natin. Halimbawa, same subject, same grade level, partner kayo. We can invite members. Okay. You can search their name or your username or email. Okay. Tapos, privacy. Ang privacy natin ay naka-secret. Why secret? Kasi, yung merong lang link ang makakapasok dyan sa Padlet nyo. Kayo-kayo lang yon. Okay. You can email, you can share on Facebook, you can share on Twitter, and you can share on Google Classroom. Ito yung nito. Best part nito. Pwede mo siyang i-share sa Google Classroom mo. Okay. Pili ka ng account mo ng Google Classroom mo. Okay. Yan. Since nakapamili ka na ng account, so choose class. Ito lang yung drop down. So, loyalty. Halimbawa, yan. Choose action. Tingnan mo lang lagi yung drop down. You can create an assignment, ask question, make an announcement, or create material. Dahil PowerPoint yun. Create material and then go. Yun na. Pumasok na siya ngayon sa Google Classroom mo. Tapos, lagay mo yung title. Laws of motion. Tapos, description. Since optional naman yan. Okay, ang topic mo ay create topic. Lagay natin week 1. Okay, August 24 to 28. Okay. So, yun na yun. Tapos, sa posting naman natin, pwede mo siyang i-schedule. Kung pwede naman agad-agad din. Pero, dahil kailangan pa yan sa ano pa. So, hindi mo naman agad maibibigay sa 24 dahil orientation pa sa mga 26. So, ito yung time. May option din. Palitan mo yan. Schedule. Okay, tingnan natin Yan. View. I-view natin kung paano yan
makikita ng estudyante. Ayan na. Okay. Wala kang nakita sa stream. Kasi nga, nakaano yan eh. Ang ating setting ito ay nilinis na rin natin. And then, makikita na natin yan sa classwork. Okay, naka-organize na siya. So, week 1, August 24 to 28, laws of motion. So, pwede na yan maklik. So, tingnan natin. Yun. So, ito na yon. So, kung gusto mag-comment, okay, ito na yan. Pwede niyang buksan. Pwede niya i-download, open a new window, o view full post. So, pwede niya na yan tignan. See, may material ka na. Tapos, ano yung connect ni Padlet sa Google Classroom? Kasi 'di ba pag Google Classroom, pwede ka mag-add ng materials, mag-add ng assignment. So parang walang chances para magkaroon kayo ng interaction, ng collaboration. So using this Padlet, pwede silang pwede silang mag-react. Okay? So, ito hindi ko pa to magagamit o hindi magagamit to na estudyante. So, the best thing to do is to ask your student to create their own Padlet account. So, ganun din ang procedure. So, go to Google, okay, sa search bar. Kunin lang natin i-type lang natin yung padlet.com, tapos mag-sign up using their Google, their Gmail, tapos choose yung basic, yung free lang para walang bayad. Okay? So, I hope meron kayong natutunan for today. At kung meron man kayong gusto pang topic, i-ano nyo lang dun sa comment. And then, if you can hit subscribe and share it to your friends or your teachers na pwedeng gumamit nito. Okay, thank you so much. God bless and ingat lahat. Okay, salamat.